Good afternoon, everyone. Thank you for being here today. Now, we are going to start a new program. No, this is actually every Monday, and we will be talking about disiplina. Now, we're going to be talking about discipline. At alam niyo po, itong word na discipline, ito po ay very important na ingredient po. Very important sa lahat ng areas, no? Sa lahat ng areas, sa lahat ng magiging larangan natin, whether sa trabaho, whether sa negosyo, whether sa pamilya natin, kahit personal ho, ang word na disiplina ay sadyang napaka-importante. At nakikita po natin to na ito po ay dapat ma-develop sa bawat DPPI members. Kasi kung ito ay ma-develop po natin, ang disiplina, naniniwala po ako na malayo ang mararating ng bawat DPPI members. Ang objective natin as always, at alam nyo naman po yan right from the very beginning na nag-conduct po tayo ng mga trainings, ng seminars, maliwanag yung objective natin na ma-develop natin ang bawat isa. Kaya nga I always say this it's not just you that will going to succeed in your business, but makikita nyo rin po kung paano kayo na i-transform dito sa DPPI yung proseso of who you become in the process. Yun po ang pinaka-importante nating gusto nating ma-achieve. Kasi kung ma-achieve po natin yan, naniniwala po ako na magiging walang imposible na pwede nating abutin. Lahat ay po pwede at kaya nating gawin kung ma-develop natin ang disiplina. Sa lahat ng bagay-bagay po, kahit sa bahay po natin, importante po yung disiplina. Sa trabaho, importanteng disiplina. Even during the time na nag-aaral po tayo, napaka-importante po yung disiplina. Marami sa atin actually ay may pangarap sa buhay, may ninanais, may pinopursige. Pero bakit hindi natin maabot-abot yon? Isa lang po ang nakikita ko, yung disiplina. Nung pumunta po ako sa ibang bansa, nakapag-travel na po ako sa iba't ibang mga lugar, at nakikita ko na sadyang ang Pinoy ay angat na angat naman doon sa abilidad, doon sa katalinuhan. Kaya nga pagdating sa ibang bansa, ang Pinoy talaga nag-i-excel sa trabaho. Pero meron akong nakita doon na hindi ko makikita dito sa bayan natin. At yun ay ang disiplina. Sa simpleng pagtawid sa kalsada, kaya nilang ma-perform. Pagtapon ng basura, kaya nilang i-perform. Pagsunod sa batas, kahit sa batas trapiko, kaya nilang sundin. May nakatingin man or wala, sumusunod sila. Hindi na kailangan pang merong sisita, hindi na kailangan merong enforcer sa tabi para sundin ang batas. Pag alam nila na ito ay batas, ito talaga ay sinusunod. Yun ang nakikita ko na pinaka-missing na ingredient dito sa atin. Dahil sa kultura natin, nabibitbit natin yan sa lahat ng aspeto ng ating pamumuhay. Sa bahay, sa school, sa trabaho, pati na rin sa negosyo. Nawawala yung tinatawag natin na disiplina. Kasi kung yan ay patuloy na mangingibabaw sa lahat ng aspeto ng araw-araw natin na pamumuhay, naniniwala po ako na malayo po ang mararating ng bawat isang DPPI members. Napakaganda po ang topic nito. Sayang lang po at medyo iilan lang po tayo nandito. May 6 tayo na nanonood ngayon dito sa Zoom at may 4 nandun sa Facebook Live. So, halos 10. Pero anyway, nag-uumpisa pa naman to at ito naman ay naka-record naman doon sa FB Live, pwede namang balikan nila. Yung mga downlines nyo, yung mga agents nyo, bitbitin nyo po doon sila sa group para mapakinggan nila. At to those naman na nasa FB group, mag-invite kayo. Mention nyo sila. Mention nyo yung mga pangalan para makapag-join po sila
sa magiging session natin to. Although, hindi lang po to one-time na setting na pag-uusapan natin. Every Monday po, 4:30 in the afternoon, pag-uusapan natin tong word na disiplina. Okay? Because very important po to. Okay? Now, ang programa na to ay pinamagatan kong disiplinado ako, aasenso ako. Ayan. Pag ikaw at ako ay disiplinado, naniniwala ako na yung araw natin ay walang nasasayang. Wala po tayong wasted time. Marami pong nakikita tayo na nasasayang ang mga oras kasi nawawala yung disiplina natin sa mga bagay-bagay na mga ginagawa natin. Sadya bang pinangatawanan na natin yung pagiging huwan-tamad na kultura natin dati? Mabuti na lang at binago ng gobyerno na hindi na po huwan-tamad yung icon natin, kundi Juan de la Cruz na. Sadya pong nabago. Now, ang discipline, no, ang word na discipline is doing things that you don't want to do in order to achieve a goal. Okay. Now, medyo parang contradictory, no? Kasi sinasabi natin, gawin mo yung gusto mong gawin. Ang point kasi dito, may goal ka na. Okay, may goal ka na. Nung dumating ka dito sa DPPI, may mga targets ka, may mga gusto kang abutin, may gusto kang maging mangyari sa negosyo mo dito. Now, habang ginagawa mo ang negosyo natin dito sa DPPI, may mga pagkakataon na tatamarin ka. May mga pagkakataon na ayaw mong pangatawanan ang dapat mong gawin. Ayaw mong mag-recruit, ayaw mong magbenta, ayaw mong mag-post, ayaw mong mag-attend ng seminar, ayaw mong mag-attend ng PKS, tinatamad kang gagawin yon. Pero what will push you to do those things? Yun, disiplina. Because if you are disciplined enough, you are going to do things na alam mo na ito ay makakatulong para maabot mo yung mga pangarap mo sa buhay, na alam mo na kung gagawin mo to, ito ay magbibigay daan patungo sa inaasam-asam mo na success, then gagawin mo yan kahit hindi mo gusto. Gagawin mo yan kahit ayaw mo. Gagawin mo yan kahit medyo feel mo, kahit medyo hindi mo feel. Ngayon, ang ginagawa mo ay hindi mo na binibase doon kung feel mo lang o hindi mo feel. Ngayon ay may pagbabasihan ka kung bakit mo to gagawin. Yun ang tinatawag natin na disiplina sa sarili. Gaya ng isang taong nag-gym. Ang isang taong nag-gym, pag nag-gym mo siya kasi gusto niyang fit yung katawan niya, nakakapagod po yun. May mga araw na ayaw niyang pumunta sa gym kasi tinatamad siya. Pero kung maliwanag yung goal niya na gusto niyang magiging fit, at maliwanag yung goal niya na gusto niyang magiging slim, kaya pagod man siya or hindi, babangon siya at pupunta sa gym. Uulan man or umaraw, gagawin niya. Alam mo bakit? Kasi maliwanag yung objective niya. Maliwanag kung ano yung gusto niyang mangyari doon sa goal niya. So ito yung sinabi ko, discipline is doing things that you don't want to do in order to achieve your goal. Kasi lahat naman tayo may goals eh. Diba? Now, discipline equates to sacrifice. May mga bagay-bagay na medyong sadyang going against your will. But kung may disiplina ka, gagawin mo yan. Gaya ng sinabi ko, sa gym, pagod ka man o hindi, pag may disiplina ka, pupunta ka. Kasi alam mo na magpapaslim ka sa taon na to. Uulan man o umaraw, hindi yun magiging issue. Pupunta ka, mag-gym ka. Ganon din ang situation, di ba? Sunday, for example, balak mong mag-church. Kaso biglang umulan. Malakas ang ulan. Now ngayon, kung ikaw ay hindi disiplinado doon sa gusto mong mangyari na pupunta ka talaga at mag-church, alam mo ano yung magiging rason mo? Saka na lang ako mag-church kasi umuulan eh. Yun ang magiging rason. Doon natin nakikita na ang disiplina ay hindi po umiiral. Hindi po umiiral. Ngayon, gusto natin dito sa DPPI ay pairalin natin itong word na disiplina. Gusto natin na itong word na to ay mangingibabaw sa bawat isang DPPI members.
gusto natin na etong disiplina na pinag-uusapan natin ngayon ay magiging way of life dito sa DPPI, magiging kultura, no? Pag sinabi nating way of life, it's already a culture. Now, one cannot achieve success without possessing a discipline. Look at the marathon runner. Yung marathon runner ho, hindi po bumibilis ang takbo niyan kung wala po siyang disiplina na mag-practice sa katatakbo araw-araw. Si Manny Pacquiao po, tinaguriang world's champion, hindi po siya nagiging world's champion just because magaling siya. He became a champion because in every fight that he has, he is disciplined enough to go into diet, he is disciplined enough to go into exercises, and he is always on the ring practicing his punches. In short, he never gave a slim chance of himself not to furnish those things na kailangan niya para manalo. Michael Jordan never became Michael Jordan just for the sake he can shot a ball. Hindi ho. Michael Jordan became a Michael Jordan because literally there are days and nights that he keeps holding the ball and shotting the ball. Stephen Curry could not just make a 3-point shot without those series of practice that he's going to do. In our case, just like here in the DPPI, wala pong mga tao dito na nakakabenta parati na wala silang ginagawa everyday. Ibig sabihin, masipag silang mag-post, masipag silang nag-attend ng mga site tours, masipag silang nag-attend ng mga PKS, nag-a-attend ng mga trainings and seminars na gaya nito. Patuloy na nag-aaral, patuloy na nagli-learn. Alam mo, if there's one thing that I have learned in this business since 2011 na ginawa ko to, ang kulang sa tao para umasenso sa real estate, maniwala kayo at sa hindi. Kulang lang tayo sa disiplina. Yung ibang mga training na nakukuha nyo sa mga seminars na patungkol sa mga batas-batas, maniwala kayo. Pagdating sa real story, sa real score, hindi po magagamit lahat yan. Kaya nga, ang mga nagsasucceed talaga dito sa industriya natin are those people that have exercised their discipline. Those people that have understood that I am going to do things in order for me to get there. If you don't have the discipline, I'm sorry to tell you, but it would be quite impossible for you to achieve yung sinasabi natin na success. Diba? Now, in here, gusto kong sabihin sa inyo na ang true DPPI property specialist, no? Ang tunay na DPPI property specialist is hardworking, diligent, resilient, and innovative. Ito ang mga katangian na rooted mula sa discipline. Ibig sabihin, magiging hardworking ka lang, magiging diligent ka lang, magiging resilient ka, at magiging innovative ka kung ikaw ay disiplinado. Pero kung hindi, tamad ka, pag mayroong problema, umaayaw ka, pag mayroong pagkakataon na i-improve mo yung sarili mo para magkaroon ng innovation, ayaw mo, yun ay walang disiplina. Kaya nga I always encourage everyone never allow yourself to stop learning. Keep on learning every day. If there are opportunity for you to attend seminars like this, attend. If there are opportunity for you to attend trainings like this, attend. Never put it in your mind na alam mo na yan kasi hindi mo talaga ma-exhaust ang knowledge. Every single day po, I endeavor myself to learn. Alam mo bakit? Kasi kailangan Kailangan, una, para sa sarili ko. Pangalawa, para may maituro ako. Kasi alam ko yung ano yung goal at ano yung objective ko kung bakit ko ginagawa to araw-araw. May direction tayo, may pinupuntarya tayo. At disiplinado ako ang gagawin ako according to the schedule na meron tayo dahil naniniwala ako pag ikaw ay nakatune in parati
sa mga programa natin, malayo ang mararating mo. Okay? So ang true DPPI member, ulitin ko, ang totoong DPPI Property Liaison Specialist ay isang hardworking, isang diligent, resilient, at innovative. Lahat ng mga katangian na po na yan ay nag-uugat po yan sa tinatawag natin na disiplina. Okay? Now, a disciplined DPPI, ang isang disiplinadong DPPI Property Liaison Specialist will never blame others because he will find solution to every problem na makakaharap niya dito. Yung tao na yan ay proactive. Dalawa lang kasi ang pwedeng mangyari. It's either you are part of the problem or you will be part of the solution. The worst part of all is if ikaw ang problema. Di ba? So, you chose which side will you be? Will you be in the side that provides the solution, or will you choose to be on the side of becoming a problem? Because a true disciplined DPPI property specialist ay proactive po yan. Okay? People that are disciplined work passionately. Passionate po yan sa mga ginagawa nila. Mahal nila yung ginagawa nila. Excited sila everyday na gagawin ang dapat nilang gagawin dito sa negosyo natin. Alam mo bakit? Because that discipline transform themselves to become passionate. Alam mo, yung itong tinatrabaho natin, nakakapagod to. Nakakapagod mag-site tour. Nakakapagod mag-tripping ng kliyente. Nakakapagod mag-attend ng seminars, training, PKS, at kung iba-iba pa. Pero, pag all of these things is converted into passion, believe me or not, those things na tinatawag natin na medyo mahirap, believe me, it will be turned into passion. And then, you will begin to love it. You will begin to love it. Okay? It takes a lot of discipline in order to execute one's vision into a reality. If you have seen yourself achieving something, and the only way for you to be able to make those things come true or to realize those things is you've got to have a lot of discipline in order for you to execute everything you have planned for so that makakarating ka dun sa nakikita mo na magiging destinasyon mo. Lahat po tayo ay may kanya-kanya pong destinasyon na nakikita. Lahat po tayo ay may kanya-kanyang mga pamamaraan kung paano natin maabot ang mga pinapangarap natin sa buhay. Isa lang po ang gusto kong ipaabot sa inyo. Lahat po ng ninanais po ninyo, lahat po ng pinapangarap ninyo ay magkakatotoo lamang po kung ikaw at ako ay disiplinado na gagawin ang dapat na gawin. Kasi kung hindi ho, nako, sorry na lang, parang malabo talagang mangyari na maabot natin. It takes your will to do it. No excuses involved. No? Yun ang disiplina. Discipline allows you to focus on your objective and helps you succeed on your goals. Now, tingnan mo yung word focus, concentration. We may be doing a lot of things, but what is important in here is the concentration. Now, there are others that are doing it part-time. So, ibig sabihin, may trabaho sila, may daytime job sila, at may negosyo sila ng real estate. So, kung titingnan natin on that angulo, hindi talaga makafocus kasi may trabaho. But that is not what I meant. What I meant is actually concentration. When you are going to allocate your time na gagawin mo ang negosyo na to, put your concentration in it. Ibig sabihin, bigyan mo ng puso. Bigyan mo ng puso yung trabaho mo dito para makita mo yung progression. Pag nanonood po, I don't know lang no kung kayo ba ay nanonood ng mga basketball game. Because if you are watching basketball game, may tinatawag po tayo dyan na second win. Okay.
Kung sa Tagalog pa, maririnig nyo po yan pag naglalaro, pag nanonood kayo ng basketball, may sumisigaw dyan, puso. Puso. Ayan, puso. Yan po ang tinagurian natin na second win. Yun po daw ang second blow. Na in spite na napapagod ka sa kalalaro, gusto mong manalo, parang nanghihina ka na, pero itong word na to, itong second win o itong puso, makikita mo ang bawat atleta na binibigay niya, todo bigay, lahat ng abot niyang makakaya para ibigay ang pinaka-the best dun sa laro na yon. Concentration ang tawag po doon. Ikaw ba, nagbigay ka na ng todo bigay mo na concentration by the time na may time ka na inallocate para sa negosyo na to? Nung nag-decide kang mag-post, etong oras na to, itong gabi na to, magpo-post ko, concentrated ka ba na nagpo-post? Kung ikaw ay nag-a-attend ng seminar ngayon, nag-concentrate ka ba na makikinig ngayon? Kung ikaw ay nag-a-attend ng mga site tour at mga training, concentrated ba yung mind mo na tinitingnan kung anong meron dyan sa site tour na yan? Or papunta pa lang doon sa site tour, natutulog ka na? Concentration, kaibigan. No? Concentration. How can a DPPI property liaison specialist pursue greatness? Kasi yun ang ano natin yun ang objective natin We want that every DPPI members will pursue greatness. Well, the question is, paano ba? Sa ano bang paraan? Okay. Now, number 1, get rid of crab mentality. He who gives always is blessed. Always remember that. If he who always gives is always been blessed. Kaya yung mga crab mentality, hindi umaasenso yan. Alam mo, madamot yan. Kaya dito po sa DPPI, bawal ang madamot, bawal ang crab mentality. Tayo dito, hahawak kamay tayo, bawat isa sa atin. Sabay-sabay tayong mag-journey towards success. As much as possible, we are not going to leave anyone behind. As much as possible, we are going to lift each other up. We are going to carry each other. There are times that you're gonna feel down. There are times that you're gonna feel discouraged. There are times that you wanted to give up. But I want you to know na meron kang kasama dito sa DPPI na pwede mong paghugutan ng lakas. Na meron kang kasama dito sa DPPI na pwedeng magbigay sa iyo ng inspirasyon. Na may kasama ka dito sa DPPI na maglakbay sa journey na tinatahak mo. Kaya nga when we started DPPI, yung pinakaunang theme song natin dito actually ay yung kay Yeng Constantino na Hawak Kamay. Kinakanta natin yan every time na magkakaroon tayo ng mga gathering at seminar. Alam mo bakit? Because we want to remind each and everyone that the only way we can succeed in here is when you and I ay maghahawak kamay po tayo. Okay? So, get rid natin yan ng crab mentality, ha? Get rid natin yung crab mentality. Number 2, position yourself as winners. Never allow your mind to think that you're a loser. The day that you're going to think of yourself as a loser, always remember, hindi pa nag-umpisa ang laban, talo ka na. Ulitin ko, the day that you're going to think of yourself as a loser, hindi pa nag-uumpisa ang laro, natalo ka na. In order for you to win, you have to think like a winner. In order for you to win, you have to act like a winner. You have to talk like a winner. Everything is designed for you to become a winner. Therefore, in all that you do, whether you think, you act, you talk, do it as a winner. And there, I tell you, you will really win the game. A lot of people actually hindi po sila nagsasucceed sa buhay. It's because right from the very beginning, they have think of themselves already as losers. Hindi pa nga nakapag-umpisang mag-post ang iniisip, baka hindi ako makabenta.
Nakapag-post lang isa, dalawa, tatlo, apat, the next thing na sinasabi sa sarili, ay siguro hindi to para sa akin kasi wala pa akong benta. You get my point? May isa tayong BDM, ito si Florence Hakalan, isang part-timer din siya. Pero ito parati kong nakikita very patiently na everyday nakikita ko talaga na nagpo-post sa project niya doon sa mga group chats at saka doon sa mga wall at saka FB group natin. Nakikita ko talaga lumalabas yung Deca Homes, Urban Homes. Medyo matagal-tagal na. Pero nakikita ko nito, patiently she's doing it. Kasi part-timer eh. I wanted to give people a break. You know what happened? Bumenta na yung project niya. Bumenta yung project niya. Kaya nga, sabi ko sa kanya, chinat ko sa kanya, that's what I told you, that you just don't lose hope. Think like a winner. Kaibigan, kung ikaw ay isang DPPI member, dapat winner ka. Walang DPPI na talunan. Nananalo tayo, kaibigan, mula po dito. Kung ano yung pinapasok natin dito, ano yung nilalagay natin sa utak natin, yun automatically ang lumalabas sa mga bibig natin at yun ay nagta-translate dun sa mga actions din natin. Ang sabi ng Biblia, out of the abundance of one's heart, the mouth speaks. Ibig sabihin, kung ang puso mo ay negatibo na, ang lalabas sa bibig mo ay negatibo. Ang lalabas sa isipan mo ay negatibo. Ang lalabas na action mo ay negatibo. So kaibigan, protect everything at all cost for you to think like a winner. Protect as much as possible to think like a winner. Doon lang kasi ang problema natin eh. Ang problema natin hindi po sa hindi natin alam kung ano yung gagawin natin eh. Hindi po problema natin na na iniisip natin na hindi natin na wala kang kakayahan. Hindi, meron kang kakayahan, meron kang alam. Ang problema lang sa atin, wala po tayong disiplina na gagawin natin ito on a daily basis. Ano yung sabi natin sa seminar? We envision ourselves, no? We envision to see a multitude of godly, responsible, and self-driven real estate entrepreneur continually doing the business by selling and recruiting new business partners. Ano yung karugtong? Daily. Hindi po every other day. Hindi po siya every week. Ang sinasabi, daily. Ikaw ba, pag meron kang tindahan, ano ba yung tindahan mo? Ngayon bukas sarado, bukas makalawa, bukas naman. Paano ka aasenso niyan? Paano lalaki ang tindahan mo pag ganun ang parati na ginagawa mo? Close open? Ano yan, kanta? Close open? Hindi. No. Think of yourself as a winner. You are a winner. You will win this game, not on the battlefield, but you are going to win this game right here. Right here in your mind. Win it first here. Dapat manalo ka muna dito. Kasi kung hindi ka manalo dito, doon sa labas, talo ka rin. Kung hindi ka manalo dito, kaibigan, huwag mo nang isipin na mananalo ka sa labas. Share nyo tong video na to kasi maganda tong topic natin. Maganda tong topic natin. Discipline begins with a purpose. A personal goal that you want to achieve with much determination and motivation. Anong sabi? Much determination at motivation. Kaya nga naalala nyo ba na every time na magkakaroon po tayo ng seminar, always nating tinatanong, sino ba dito ang may matinding pangangailangan? Kasi ang tao lang ho na may matinding pangangailangan
ang naiintindihan na kailangan niyang disiplinahin ang sarili niya na gagawin at gagawin niya ang dapat niyang gawin para makarating siya sa gusto niyang marating. Or else, hindi siya makakarating doon. And the sad part is that no one will do it for you except ikaw. I cannot do that for you. Your upline can never do that for you. It's only you that can bring yourself to wherever you want to go. Ano ba yung personal goal mo? Ano ba yung gusto mong marating dito? Napag-isipan mo na ba at one time kung ano talaga ang ninanais mo maging? Kasi kung wala kang iniisip na ganon at wala kang pinupunteriya na magkakaroon ka at magiging ganyan ka, maniwala ka kaibigan, sinasayang mo lang ang oras mo. Sinasayang mo lang ang oras mo. So many things in life na pwede sana nating ma-achieve if only we are disciplined enough to do it. Kaso hindi eh. Kaso wala eh. The sense of responsibility allows you to perform discipline successfully. So ibig sabihin pala, pag ikaw ay responsable, disiplinado ka rin. Would that mean na kung hindi mo nagagawa ang dapat mong gawin, ay ikaw ay irresponsible? Posible. Kasi ito yung sinabi. If you are responsible, at I believe ikaw responsable ka doon sa pinangarap mo na buhay, well, definitely, you should be disciplined enough to do things every day. Every day is not an option. It has to be done on a day-to-day basis. Kung gusto mong magkaroon ng benefit na binibigay ng DPPI, yung hospitalization, ano ba yun, yung mortuary, yung retirement benefit, at na iba-iba pa, edi goal mo na magka 10 million ka. Pero dapat responsable ka at disiplinado ka na gagawin mo ang dapat mong gagawin araw-araw, hindi po siya every other day. But every single day. I'm not saying that you are not going to relax. You can still, actually. But you just have to define your time. For example, I went to Toledo yesterday and spent time with my sister, the family. I did have a time. But the question here, inaalaw mo ba ang sarili mo na nawi-waste ang araw na wala kang ginawa para sa negosyo na to, para ito ay umabante, para ito ay balang araw makita mo na may mangyayari sa iyo dito? This morning I was busy in Facebook because I'm promoting or in short I'm recruiting new agents para sa darating na seminar. Ayun, may na-invite na ako na 3 kaninang umaga. Kaya itong araw na to, Monday. Ikaw, ginawa mo na ba yung dapat mong gawin? O hindi pa? Kasi, 5:00 na. Patapos na ang araw. Yan ang tawag nito. Kung wala ka pang ginawa, sinayang mo ang araw na to. Sabi ng Biblia, teach us, O Lord, to number our days. Ano ibig sabihin doon? Ibig sabihin doon, you have to seize the moment. Na dapat wala kang sayangin sa araw-araw kasi bilang yung araw mo. Hindi ka habang buhay na buhay dito.
Balang araw, wala ka na rin dito. Kaya sabi ni Lord, teach us to number our days. Ikaw ba, kung alam mo na mamamatay ka bukas, hindi ba gagawin mo ang dapat mong gawin today? Hindi mo na ipagbubukas yun kasi patay ka na bukas eh. Pero bakit hindi mo ginawa ang dapat mong gawin sana today para dito sa negosyo natin at ngayon alas 5 na ng hapon, walang nangyari? It's a wasted day. Ano, mag-umpisa ka naman bukas? Pero sabi ng Lord, sinabi niya, teach us to number our days. Kaya nga importante ang disiplina. Huwag mong hayaan, kaibigan, na matapos ang araw na wala kang ginawa kahit isa para iabante ang mga goals mo sa buhay para sa negosyo na to. Huwag mong hayaan na dumating ka sa alas 5 ng hapon at saka ka pa mag-isip kung ano yung gagawin mo. Friends, sunset na po yan. Hindi na po yan sunrise. Kaya nga pagdating sa business, ang always greeting natin, kahit gabi, is always good morning. Alam mo bakit? Because it always signifies beginnings. Beginnings po ang ibig sabihin nun. Kaya nag-extend tayo ng greetings ng good morning. Alam mo, excited ako sa topic na to. You know what? Because napakaganda ang topic na to. And I think this is what we need. That is the reason why every January, a lot of people is doing New Year's resolutions. Ang daming gustong gawin para mabago ang taon. Pero haven't you noticed? Every single month na lumilipas, every single day na lumilipas, unti-unting nakakalimutan yung sinusulat nila doon sa New Year's resolution. Gaya ng kaibigan ko na may-ari ng isang gym. One time, nag-usap kami with regards to business and I asked him, anong buwan sa isang taon ang maraming nagpapa-enroll para sa gym? You know what he said? Joe, sa buong taon, ang pinakamataas na enrollment dito sa gym ay buwan ng January. Grabe, no? Nagtanong ako, bakit? Bakit, bro? Sabi niya, alam mo bakit? Kasi lahat nakasulat sa New Year's resolution nila na gusto sila physically fit, gusto nila healthy, gusto nila slim fit sila. Pero na-observe ko, bro, sabi niya, na-observe ko, bro, na every month that passes by, pagdating ng Pebrero, may hindi po nag-i-enroll ulit. Pagdating ng March, hindi nag-i-enroll, humihinto na. At sabi niya, na pagdating ng December, blessed na lang daw kung may 5% na natira dun sa unang nag-enroll sa buwan ng January. Can you relate? Di ba? Na-relate niyo ba? Because that's exactly who we are. That's exactly who we are. That's exactly how we treat our goals. And you're going to ask me bakit hindi nangyari? You're going to ask me bakit hindi nangyari? Bakit hindi ka na supervisor? Bakit hindi ka na manager? Bakit hindi ka na consultant? Why not ibahin ko yung question? Bakit sila na supervisor? Bakit sila na manager? Bakit sila na consultant? Ibig sabihin, may ginawa sila na hindi mo ginawa. At ano yan? Mali, alam mo guys, ang way in doing our business ay pareho po tayo lahat. Wala pong exempted sa mga pamamaraan natin. We've got a uniform program. Kaya nga may marketing plan tayo eh. Our marketing plan will speak of what is supposed to be done on a daily basis. As I prepare these lessons, sabi ko,
This is a very timely message. This is a very timely message. Total, January pa naman. Magiging part pa to ng New Year's resolution. Ha? Maraming gustong makuha sa buhay. Pero ayaw gawin ang dapat gawin. Kaya nga, I always say, for those people who've been with me for the longest time, you ask them, di ba sasabihin nila na si Sir Geoff, hindi tumatanggap na rason yan na busy. Because for all you know, ang mga bagay-bagay na dapat gawin, ibigay mo sa taong busy, magagawa niya yan. Kasi bibigyan niya ng oras yan. Pero kung ibibigay mo yan sa tao na halos libre buong araw, I tell you, dumating ang alas 5, yung binigay mo o rinutos mo, hindi pa magawa. Anong tawag doon? Anong kulang doon? Disiplina. Anong kulang pa? Responsibilidad. Ayan, responsibility. The sense of responsibility allows you to perform discipline successfully. Ang tanong, magtanungan nga tayo para makita natin kung may natutunan ba tayo sa lesson na to? So far, may natutunan ba tayo? Kayo po dyan sa Facebook Live, are we learning so far? Are we learning so far? May mga na-realize ba tayo? Now, as you have listened to this seminar, to this training, kayo din po dyan sa Facebook Live na nakikinig, may na-realize ba kayo? Kasi kung wala kayong na-realize, may problema tayo dyan. Because all I ever want is for you to succeed. All I ever want is for you to be here, not here. Hindi po ako galit. Isipin nyo na lang na tatay na nagsasabi sa inyo. Sa tingin nyo ba, madaling gumawa ng ganito? Kailangan ko pa na magbasa ng sangkatutak na libro para maka-come up ng isang ganito? Pero bakit ko gagawin? Bakit ba ako magpakapagod pagbasa para gumawa lang ng ganito? Para magiging Facebook celebrity? Hindi naman. Wala naman akong bayad dyan. We're doing this because we want that every DPPI members would succeed in life. That every DPPI members would reach into a certain level of success beyond money. Yun ang gusto nating ma-achieve. When discipline is developed, one will be precise, persistent, consistent in everything they do. Ano nga yung output kung disiplinado ka? Precise. Anong ibig sabihin ng precise? Pulido, sharp, persistent, nagpupursige. Ano ibig sabihin ng consistent? Ginagawa regularly. Sabi ba dito sa isang bagay lang? Hindi. Ang sabi dito, everything you do. Di ba? When discipline is developed, one will be precise, persistent, and consistent in everything they do. Kaibigan, naniniwala ho ako na every DPPI members is designed for success. I believe deeply in my heart because
we already have produced 64 people that have reached into the level of coaches. Yung mga supervisors, managers, and consultants, we label that as coaches. Ibig sabihin, the program is working, it's running, and we want you to be part of that. Gusto namin na party ka dyan. Alam mo saan na-exercise ang discipline? Alam niyo ba saan na-i-exercise ang discipline talaga na makikita mo ang isang tao na disiplinado? Aber daw? Sige. Survey nga tayo. Paano mo ba makikita ang tao? Paano mo ba ma-identify na ang isang tao disiplinado? Sige daw, i-answer mo dyan daw sa comment section mo dyan sa chat box. At kayo din po dyan sa Facebook Live, dyan sa comment section. Paano mo ba malalaman na ang isang tao ay disiplinado? Sabi ni Wilson, character. Ano pa? Kayo po dyan sa Facebook Live. Paano mo ba ma-identify na ang isang tao ay disiplinado? Sabi ni Wilson dito, character. Any more answer? Kasi meron tayong 13 guests dito eh. So, ibig sabihin, may 13 answers tayo dapat dyan. Doon sa Facebook Live, meron tayong 7 viewers. So, dapat may 7 answers din po tayo dyan. So, kung ito ay nakikinig sila, ibig sabihin, magpa-participate to. So, again, ito yung tanong. Paano mo ba ma-identify ang isang tao na disiplinado? Sabi ni Ana, character, ni Wilson, manners, and the word. Yan, sabi ni Jovi is attitude, nandun sa FB Live. Sige pa, paano mo ba malalaman na ang tao ay disiplinado? Tingnan natin. Masasak kayo sa magiging sagot. Willing to sacrifice, sabi ni Teacher Ophil. Sabi ni Josephat, action. Kayo po dyan sa Facebook Live, paano mo ba malalaman na ang isang tao ay disiplinado? Si Julius sabi niya, follower and action taker. Sige ho, may hinahanap ako na sagot. Wilson Torres, sabi niya, savings po. Yung iba, sino pa ba nang nandito? Marami-rami naman dito eh. Sina si Castor, sina si Daphne, sina si Renita, sina si James, si Jingay. Si Renita sabi niya work passionately. Ito si Sarah, si VIP Roaring Tigers. Sabi ni Josephat how to approach people. Sabi ni Cecil sa Facebook Live, actions and sacrifices. Paano mo ba ma-identify na yung tao na yan ay may disiplina talaga? Sige daw, si James, baka may share dyan, no? Si Castor, si Daphne, si Julius, Julius na-share na, si Renita, si James, si Jingay, si Teacher nag-share na rin, si Sarah, si VIP Roaring Tigers, si Sarah, how they act, yan, si Julius, humble, si Castor, if he knows how to honor his word, success at achievement. Sabi ni Pastor Terso, consistency. Ito guys. Alam mo paano malalaman ang tao ay disiplinado? Time. If you cannot even be on time, forget about telling me that you are disciplined. Ulitin ko. If you cannot even be on time, if you cannot even be conscious with time, forget about telling me that you are disciplined in doing things. Kasi kung hindi mo kayang pangatawanan na magiging on time, forget about all other discipline. Time pa nga lang hindi mo kayang ibigay na tama, how much more yung iba pang dapat gawin na mas mahirap pa sa time. You get my point?
That is the reason why in DPPI, I always say, in DPPI, we practice Filipino time. At anong ibig sabihin ng Filipino time? On time. When we say it's 9:45, it's 9:45. When we say it's 2 p.m., it's 2 p.m. Why? Because discipline of time requires being responsible of what you are supposed to be in that time. Alam mo na dapat papasok ka sa school at 7:30 na nasa school ka, bakit ka pupunta ng alas 8? Dapat 7:30. Alam mo na papasok ka sa trabaho na alas 7, bakit ka pumasok ng 7:15? Time. If you learn to value time, you already have started to exercise discipline in yourself. Job, na-late kasi ako, malayo kasi ang sa amin. Di gumising ka ng maaga. Late kasi akong nagumising, Job di matulog kang maaga. Because pag-uusapan natin consistency, gagawin mo everyday. Yan ang gagawin mo everyday. Late ka everyday. Yan. Forget about everything if you cannot even be consistent with time. If you cannot even be disciplined with time. And that will begin with you. If you wanted your organization to succeed, if you wanted your organization to go where you want to go, now you have to practice it first and let them see you. They are not going to follow it because you told them. They are going to follow it because they have seen it in you. Nakikita ka nila. Kasi kung ito lang maraming nagchat-chat sa akin dito, nagtatanong, paano daw mag-invite? Kasi pag nag-invite daw sila sa seminar, wala daw nag-a-attend. Alam mo ano yung isasagot ko? Bakit ikaw nag-a-attend ka ba? One time may isang agent sinabi sa akin na, Sir Joe, di man sila mag-attend pag mayroong mga seminars and training? Alam mo anong sagot ko? Bakit ikaw nag-a-attend ka ba? Your downline is not attending seminars. Your downline is not attending training. Your downline is not attending site tours because in the first place, you are not doing it yourself. Tama po ba? Siguro amen dapat yun. No? That's precisely the reason. Your downlines is actually looking at you. The reason why they are not active, because you are not. The reason why they are not attending seminars, because you are not there. The reason why they are not attending site tour, because you're not there. Show it to them. Ganun pa rin, Sir Jeff Yung iba, hindi rin Oh yes. Hindi mo naman ginagawa yan para sa hindi sumusunod Ginagawa mo yan para dun sa mga sumusunod. Ulitin ko You are doing those things not for the people na hindi sumusunod, but you are doing those things for those people who wanted to follow you. That's the reason why you model it to them. You show it to them. Every Monday, kita-kita tayo dito. Ito yung topic na pag-uusapan natin, discipline. Dami natin pag-usapan natin dito at saka marami tayong realization dito, believe me. Kukulangin ng 1 oras. Pero hindi na lang natin habaan para hindi rin naman maubos yung oras nyo. So in short, friends, everything begins with discipline. When you don't have it, you're not gonna be getting anywhere.
No matter how good you will be, kahit gaano ka pa kagaling, kahit gaano ka pa maabilidad, kahit gaano ka pa kamatalino, pag hindi ka disiplinado, talo ka pa rin. Ulitin ko, kahit gaano ka pa kagaling, pag hindi ka disiplinado, talo ka pa rin sa journey ng buhay na to. Grabe yung bilis ng oras, no? 5:26 na, and I'm about to close. Baba ko muna tong screen and I'll close with this one. Friends, this is what I want to tell you. I want to share to you. Let it be known to yourself that everything of what you are going or you are supposed to do, whether in personal life, dun sa pamilya mo, whether dun sa trabaho mo, sa negosyo mo, sa church, sa komunidad, everything requires discipline. Gaya ng shinare ko sa inyo kanina, I went to other countries and I've observed and I've seen it that ang Pinoy ay magagaling talaga. I look at Singapore. In Singapore, ang labor force doon ay mga Sri Lankan. Pero yung mga Pinoy doon, sought after yan. Even if our Filipinos are going there for domestic helpers, angat na domestic helper yan kasi marunong mag-English. Maabilidad, masipag. Alam mo bakit pagdating sa ibang bansa ang Pinoy nag-a-achieve? At alam mo bakit sa ibang bansa ang Pinoy sumusunod? Because ang kultura sa buong paligid ay disiplinado. Hindi kailangan na may CCTV na nakatingin para i-violate nila ang batas trapiko. Pag sinabing stop yan, stop yan. Pag sabing hindi pwedeng tumawid dito, hindi talaga pwedeng tumawid dito. Whether may enforcer or wala, tutupad yan. Susundin yan. Bakit kaya sa Pilipinas, parehong Pilipino bakit kaya sa Pilipinas ay lahat ng mga gagawin natin always against the law? Doon hindi pwedeng magtapon ng kahit wrapper ng candy. Bakit sumusunod sila doon? Bakit dito sa atin hindi? Alam mo bakit? Because the culture dictates it. The people that surrounds dictates it. The people that you go with dictates it also. Kaya nga sabi ko if you wanted to shape up your life, get rid of people that are giving you negative influences in life. I'm not saying that you throw them away, but put certain limits. In all aspect of life, when discipline is exercised, I tell you, you will go a long, long way. Malayo pong mararating. Hindi kayang tumbasan yan ng talino. I always say this kahit ikaw ay pinakamatalino, pinakamagaling, at ikaw ang pinakamadiskarte sa lahat ng mga Pilipino, pero kung hindi ka disiplinado, ay walay ka pa rin. Tingnan mo nga yung mga magagaling, matalino. What if parating late sa trabaho? Sa tingin nyo, hindi mapuputbol yan? Mapuputbol yan. Kahit gaano pa yung kamatalino, pero kung parating late, ay nako, hindi mapopromote yan. In short, discipline may be a small word. Discipline may be a word na parati nating naririnig. Pero the question here, are you living it? Mahirap ba? Yes, mahirap. Nahihirapan ba ako? Oo, nahihirapan ako. Pero kailangan kong gawin. Kailangan mo ring gawin. Nahihirapan ba tayo lahat? Oo naman. Posibleng wala. But again, we've got to do it even if we don't feel like doing it. Okay? So guys, kita-kita po tayo sa susunod na Lunes para pag-usapan po natin ang
word na disiplina. Sabi ko pa nga sa programa na to, ang programa na to ay pinamagatang disiplinado ako, aasenso ako. Tama po ba? Kasi kung disiplinado ka, aasenso ka talaga. So maraming salamat. Enjoy po sa dinner nyo mamayang gabi. Thank you. God bless you. Bye-bye!